up mga kabuting-ting? Meron tayong customer. So, ang model niya is higher. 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 So, sabi ng may-ari, ngayon kasi pag walang lamesa sabi ng may-ari, may power pero walang, yan yung model niya, 42 inches. Sabi ng may-ari, may power lumalabas na tao. Kaya natin binaligtad muna natin, nahihirap ng walang magaling ka walang lamesa. So ito siya. So ayan yung standby niya, no? Pag pinawi on nyo siya, ganyan lang. Ako lang nakikita nyo. Ayan. So buksan muna natin. So yan, tinanggal natin yung tornilyo. Kulap na isang kamay kasi wait. Yan. So maliit lang ang kanyang motherboard. Yan lang. Nakakapiranggot. At ito ang kanyang power supply. Andito na rin yata ang kanyang backlight, no? So, check muna natin. Physical. So, ganito ang kanyang style ng panel, no? So, physical muna tayo dahil sa walang power bago tayo mag-voltage checking. Kailangan natin makita walang sunog, damage, walang explode, no? So wala naman dito, wala bang physical. Okay, subukan natin mag-check voltage. Bago nga pala tayo mag-check in voltage, bumisita muna tayo sa YouTube kasi hindi pa po ako marunong gumawa ng LED TV. So first time ko po ito. So wala po akong ka-idea paano mag-check in magaling voltage. Baka sumabog. So magtanong-tanong muna tayo sa Facebook group. Tapos search muna tayo ng model nito sa YouTube. Baka matulungan tayo ni YouTube, ano? Kasi search ko muna. At ako'y wala talagang kalam-alam dito. Mahirap na magdunong-dunungan, no? So, yun lang. So, mag-voltage checking tayo. Power on natin. So, ayan. Power on natin. Hindi natin alam kung yun na yung power on niya pagka nawala si standby. So naka DC mode tayo, DC. So hindi po talaga ako maalam. So ang alam ko lang, pupunta lang po ako sa capacitor. Hayaan ko lang ba't ganun? So what's up mga kabuting-ting, no? Gabi na po, wala naman pong pesa. Sa susunod na video na lang yung tutorial lang paano ayusin yung TV na ito, no? So tingnan natin kung hanggang saan nyo panonoorin itong video na to. So itong video na to ay para magpasalamat dun sa nanalo ng tester, no? Ito siya, no? So, nabili na niya yung tester niya, napalitan na niya yung kanyang sirang tester. At nag-post din ako dun sa Facebook group natin. Ito siya, no?
So, nag-post ako doon kung sino pa nangangailangan ng tester, no? So, may napili na ako. Tsaka nag-message ako doon. PM nyo ako yung mga nagbigay ng photo ng kanilang tester, no? So, dalawa pa lang yung nag-PPM sa akin. So, kaya yung isa, sino ba yun? Si Tatalino ba yun? Si Tatalino. Kaya isa yan sa mga napili kong bigyan. So, so inaantok ko talaga ako gabing-gabi na. Anong oras na ba? Hawak ko nga pala yung cellphone ko. So, yun guys, no? So, namili talaga ako at naganap ako ng sinong bibigyan ng tester, no? Kasi mukhang walang naghahanap ng cordless na drill. So, minabuti ko na lang na tester na lang ibigay ko at makukuha nyo naman agad, no? Kaysa sa ESR meter, hindi nyo makukuha agad. Medyo matagal. Bumabiyahe sa dagat. No? So, masama po pakiramdam ko. So, sa next video na yung tutorial, no? So, maraming salamat. Hit like, subscribe. Wow, ano ba yun? Sige, subukan natin. Sige. Good night.